Oh, ay, ay, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 15, 2026. Webes nga adlaw, Thursday, no? Time check, 8:05 in the morning. Baga dinuklugaan na kita. Baga yan naton lawas baga nagpaparaso. Bisang oray ka kabingbang. Yan na baga mukhang pamantat lawas. So adin aton kanang kasumpay lagatan sursurumpay na aton mga nabuhat didahan nakalabay nga tuig 2025 amoy niyan himang rawon 2025 ang pagbabalik tanaw atong mga sponsor ini nga aton himang rawon inin baga paghatag gyapon na katalahuran ira pagpasidungog mga baga nan si-share ira bulig di man nga tanan baga na aton nakukuhalan aton mga sharing pa mga highlights ay aton puro highlights although makurit naman aton baga pa anong good so aton lang yung bagagin igin siya shortened ang puro mga intro kaya ada magudman highlight ada magudman highlight an intro. Anyway, amon atong part 2. Pleasure and honor to welcome you all to this 30th Grand Alumni Homecoming, a celebration of our shared history, enduring friendships, and the legacy that lives on. As we come together tonight, we are reminded that no matter where life has taken us, we will always share the unique bond of Assumption Academy. The place where our dreams were nurtured, challenges were embraced, and lifelong friendships were formed. And fill the night with laughter, heartfelt conversations, moments of joy, and make it a night to remember. I may not be there personally, but my heart is truly with you all. On behalf of Batch 2000, we welcome you all. Pagkaulusa, Assumptionista. Today is May 19, 2025. Time check, bro. Alas 2:05. Lunes yung adlaw. Yan what we are talking about is about gitawis baga sinisiring bonding family blending ko na baka man hip hop ba't masulod na bangko no hold up. My mother is a gangster. Nataway nanay kay gangster nanay. Ambot din makapanhold up. Ano man na dito kat kidipol. Sa din yan maturing guide kita nga dito. Abado di mag-aaram nga kalagsan kaya dito aton wifi tat gamit Hindi binusog ko nga dito. Man may dapagod ko may dapagod Netflix man na swimming pool ira. Today is June 15, 2025. Ay, happy Father's Day ng mga nagsasalin orog gihapon ng irakadlawan. Happy birthday. May dito ng panginan o balita boss, matik ang natklase. May naging kahimang raw taga Jurassic Park. Tagpirat sugadinin 350. Tagpirat mga sugadinin Tag 10. so daw mo nagod mo yun at baga namamandam mamalitin uniform dulhan tataad to 200. Okay na ganito baga makayaw-ayaw iran ide din 200 para mo kuhan amo na ayaw na ito na. Welcome back to school. Tagpira man ito tikangin yung Jurassic Park tikangin taga Jurassic Park sabing salamat Jurassic Park. Salamat Jurassic. Tikan nga ito ako
Naton sang kay Jurassic Park. Oh, ito nyo. Good morning. Today is June 16, 2025. Time check budoy alas 8. Hana, may da ka payong. Maron ka tower father. Daw. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Oh, sige. Hana. Oh, Hana, maron ka man mag-pray imo na lainin. Ha? Imo na layton tikang iton han. Aton sang kay Jurassic Park sa ring. Thank you Jurassic Park. Thank you, Jurassic Park. O sige na kadto na doon. Magsi-share na line hera. Ay mo inin, ha? Oh, gido thank you taga Jurassic Park. Tapos ni burtangan latin tubig. Wala sa pa yan, pasalamat. Thank you, donor. Oh. Ako gatagay mo, ano mo ngaran? Ha? Alexis. Pagpayo nga, Alexis. Oh, sige, hinay ha. Very good. Okay, bye-bye. Pati yung balay. Ha? Ubay ka itong dosahon nga. May daka, umuli ka nga may dapayong. Sige nga. Nanay, tatay, gintagan na kimpayong man. Tikan kan Jurassic Park ha. O dito. Tapos, mainumin tubig. Pero may Jurassic Park. Mahamot. Mahamot ano? Yung babalik ako. 150. 150 to sa. 150 to sa. Today is June 21, 2025. Oh, makadi kita kang balisara ha, update niyo. Oh, salamat. For the teachers. Oh, salamat. Ikaw, ay, lovely. May dopuniro pasugad. Uy, salamat kita ang ilin. Oh, may pasugad pa ito na. May welcome. Hello. Sige na. Yeah, thank you so much ang kay Tunyo. Imo pagka niya eskwelahan isa sa surprise among mga kabataan. So, thank you so much sponsors. Thank you. Today is July 2, 2025. Time check badoy. Alas 9 kuan. Baka kita to palulod. Din mo monitor ka. Sangkay Ferdinand Filipina Walker ini unloop ano wala kay pan ini tiya pan world Guinness tiga di tiya rumbuhat nga maabtan ta pa ini imagine ya dini kanina di na Santa Piada dengan tunga ano may niya oh kaibigan may niya oh Sangkay Ferdinand. Boss, okay lang magpa ano? Selfie? Magpa selfie? Selfie lang kasi malayo pa pupunta ko. Sige, sige. Thank you sir ha. Ingat sa bayahe. Okay. Sir, pwede magpa autograph lang. Pa-autograph lang. Lalaminate na dito. Baon mo, baka pwede ngayon mo to. Lollipop, okay na? Okay, sige, thank you. Ipapa-laminate tayo ni. Pag na lollipop, siyempre, dito niya makarawat ngayon yung mga basta-basta pagkaon. Kaya siyempre ba, siya mag-guro-uro ka ka. Balang pwede ito ito nagbaligya. Baligya ito pong star. Today is July 1, 2025. Kataliwan ginrorombo tayo na ito na Barangay Maribi. Kundi na ito nini pamimilngon tatay Cesario Gipes. Naibaruan niya ang talon nga niya duduhang Karabaw ginbotong ano na ho nadahan na nagbotong era nalipat kaya ito ngayong Karabaw ngaging kawat tatay Cesario nakabrief ka man la pag shirt anay may katoy haim napit na kayo na nim Karabaw di na duduhera Ikot kayo duha o dinin iroy andito may kayo ito usang anak inin daragod man ininhan imo Karabawan mo baga naluoy gud man haim ano may aday mo baga ayuda o bulig haim di ko diin diri lang niya napakilala yagin padaraha aton 2,600 puno kaya kami naluluoy tungod kay may daman charge iton pagkukuhat korta bali 52 ang charge bali it makuha na lahi mo wadi 1,000 2,000 di ka sa 500 tapos adi kuan inin ha 48
Salamat, malodi sa iyo. Pasalamat talaga ito niya na Salamat padangat. ng Gcash ay natagan ako. Hindi kasi nga kawan Oo. dito kahulugan ito. Give me. Give you pa na matag. Today is August 6. So, nagbibiling pa kita. Kay walo'y pinapagbiling haton na senior citizen. Ayaw kita dapit sa merkado. Ayaw kita makakabili ng pagkasagalay. Hindi rin ka parang pwede ka. Pero sa kaman niya senior citizen, naka na senior na sarino kapagod, may degahatag kayo. Ayaw paglinakat ha. Kamang-kamang laha. Actually, usainin nga kasumpay ang kanang third agri-trade fair. Nagpaambithin grasya. Kaguti nga pamaagi nira pag-share and blessing. Kaltin talon nyo sa kayo na kuniti-til. Pagbayala na bagat zombie plants. Tiyo-tiyo pagkantin nyo. Mana mo nira, ba't zombie plants ka? Ito nga nga. Tapos ba makatupok ng bago. Ito, tanon. Daw sa taga-hira, kinutanon. Ini kang barangay Captain Marites Albania nganan anak himana maroha himards tikang sa nga mulupyo nga naghatagan niya blessing kay pinili la ini wawalula ini hala pasalamat kita maroha siring Maroha. salamat Ilugla. Sana sunod damo hirat yes sana unta magdamo pa kamo maginuran la unta para ka magkahulos. Today is August 7. Wala ka daw bulo nakashoes na kita ni real naawod pa man nakinimbagan nila ani kita din mamumurot diri kita baga usahon. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sun Kate's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun Cakes on EO, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. In your arms, sweet mother fair, I find peace beyond all care. Like the moon that lights the sea, you shine softly over me. Wrap me in your veil so white, guide me gently through the night. Ave Maria, whisper low, hold me close, don't let me go. Tender light in skies above, lead me with your quiet love. When the world is loud and cold, and my hands feel small to hold, you are near with eyes so kind, bringing rest to heart and mind. Not a word, and yet I hear that your presence calms all fear. Ave Maria, whisper low, hold me close, don't let me go. Tender light in skies above, lead me with your quiet love. Like a rose
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Today is August 17. May dati dodo nga sangkay. Mano, karawata inin. Man, usagi pinin hiya. Duduhala ini pa ni. Duduhala. Salamat. Pagapanuan niyo. Kuan ito kanan Triton. Amin hira ito ni mga panharatagta. Mga sling bag ngan may didi sa kuan kalo. Karawata tigahan Triton Paints Philippines. Bag dito baga burtangan hin kun ano la. Tangan Triton Paints. Ha, okay ka lang tagan ni kalo. Okay lang ito. Sige, sulutin tigahan Triton Paints Philippines. Okay, may kalaton. Triton Philippines. Tangan hin bring home. May dana libre nga bag. Tulo tatig bubutang ha. Mano tatagan tigang bag okay la. Imo na la. Okay. Para ting mga pinanmalit bubutang mo. Alin burutangan ni para yung pamamerkado. Okay na itong? Ito bubutangan ni para pamerkado ba? Oo. Magsangkay kita ha? Oo. Baya ha? Bye, di kita magsangkay. Goodbye. Good morning ma'am. Today is August 29. Biyernes nga adlaw. Ay man Nakilala ka wala kan Eagle Nestor Boraya tamon na Tacloban City Eagles Club President. Ini usay ni nga community project nga iragin na dudumara ano. Ini nga amon organisasyon niya na amon tinatawag nga Tacloban City Eagles Club. Amon ni ang pioneering Eagles Club in Region 8. Actually, ini nga community service amon yan amon mga pinaka main good nga goal ng among club. Every month nagkakandak kami community service sa iba-iba ka lugar in Region 8. So amo ito ng essence good and the Fraternal Order of Eagles. City Eagles Club. Sige, may magkasa yung dalawa. Today is August 22. Biyernes nga adlaw. Araw ng pasasalamat, araw ng pagninilay-nilay. Basta atong pagkaniya na para natong panginanoon ang sitwasyon kahimtang kung ano na iton pagkita iton tanawan Civic Center budoy. Dirtso ni panhataghin kuan mga baga. Triton PH. Adi man sir. Tarang kay kita ha. Pagdiretso ni pasangil para kita makasulod niya di. Unta baga makakuan kita ano, sadang. Burutangan yung baga kuan balon. Tarang kay kita ha. So adi na kita yan na dirtso to pasangilan naton. Kaya mo ninyo na iton kabutang didi Tanawan Civic Center. Didi may kan Ramos. Luwag na. Magiging kuan ini aircon dito na kita baga mag-aasoy kung saan no ini matitima. Basta't importante aada may dani nakikita nga paghingayad. Tapos may dani hindi pakakita ko pala proyekto ngayon liwat ininhiya kanan kan Ramos usa na ininhiya sing si Artman Social. Today is August 30, 2025. Ginimbitar kita kabahin itong pagkalakat yan pilgrimage. So maglilibot kita damoy nga simbahan nga ato na pagbibisitahon. First stop Carigara man. So second stop naton Palumpon, Leyte. Ayan nidangat na kita yan di Ormo. Ira Cathedral. Among ito nato nakikitaan pag makaong dito ha alat makaong abot pala naton dilapit ha may bye-bye tapos na itong talo kita gyud makasaotro kami naging kakasal ali kita yan ha abuyog mapinga patron ha may ira simbahan iton abuyog liwat kan kayo dito. Ari na kita yan Burawi na natong last full stop. Kung makita niyo durong kahusay gud talaga.
and express grateful. Kaway kita! Today is September 5, 2025. Time check budoy. 8:37. Oo, Biyernes nga adlaw. Araw ng pasasalamat, araw ng pagninilay-nilay. Salamat, sir. Baga kita niya nahin, namimilinghin. Plants and zombies. Bugas, nganin suraiton. Sige. Thank you. Okay, nga sa lato naton layton. Salamat. Wari ka matutuunan. Bado, ano? Salamat, ha? Nyaran na ito niyo? Sergio. Bugas nganin, kuan nganin. Baga kape nganin. Diri itong pikang hati ka, paalayon nito nga grasya ha. Sige. Inay. Okay. Oo ha. Sige mano. Salamat. Katuran ako, makaturan ako. Oo, ilan rin nga sa lahat na itong layton ha. Pwede na rin nga sa ito na itong layon niya. Salamat. Ha? Ha? Siya ha. Salamat. No. Mga paragpidig po na mga salamat. In behalf of 20 ng mga paragpidig ka. Today is November 26, 2025. Tigayin kita yan na, buday. May danagig pamasyada lanay ko, no? Pamasyada lanay ko, no? Dito ito nakawan, no? Itong ba ko kung nag-ano-ano ka? Malibot-libot ka. Pasyado na lanay. Kaya mo to, may danagilitson, waray. May da. Putay. Kandaman na pimi. Uy, kadi kita kandaman na pimi. Kuha kita nga di. Pasyada kita. Oo. Hello guys, shout out to the brand Pag-awal Nawod man niya. Nawod man niya. Di kandaman na pimi mga litsunan. Oo, man. Tagpira man sa dito. 12. Ulo ko doon. Okay ko, nagudman lot yan na ano. Di rin naro. Ay, shout out na iyo. Naro. Hala ya. Para tumbler. Thank you. Masulod naman kita. Plywood anay. So many yun ito aton baga na pakita lang. Tapos mga glass na. Ori na masuhot ng mga kuan. Mag-gear ko na din budoy. Today is September 28, 2025. Adi kita yan na di may barangay Kambalisara. Kung makikita niyo usainin nga resort para hiton gusto magpahalibuay. Ini nga Jeremiah's Garden Lane inahimumutang di may barangay Kambalisara. Ngan kita Japan style. Amo na ini. Mamay kala itong umugwad ang dragon. Tapos adi unplug ang Japan. Mamay kala mahusay nga di. Pag dito karasa kung baga may dani mo ka chuking kaya kung naani ka mo kakasalon kung baga garden wedding ito tema. Baga kayo na to usa nga dimension. Ini na nga ito susudlan. Function hall. Kahusay budoy. Alaga do budoy. Kay holy water. Unholy water nga nakaladkad. Ginhingaya din nira. Under renovation. Kaya nira siring. Nagliwang ko niran tiles. Sumaka din na kita. Itinin liwat nga era TP house. Mamay kala. Gito. 6 to 7 persons. So pwede ka mo didi mag group hug. Saka lang nga lalaki. Tapos 5 nga babae. Alagat group hug. Duro ka ng handsome hito. So aton ikaduha kabahin ang part 2. Naton himang round surusurumpay nga mga nabuhat didahan nakalabay nga tuig 2025. Damo salamat sa iyo ang mga nagpadangat labinahan baga an kandana na ituring ni tatay at hinanay daday nga ni tatay turing an amo tunok baga na kunang good pastilan magamahusay ko pagkiton siya nga tuig unta yan naghihapon nga tuig may datausa nga baga ako naunaan an usan din diyan last nga aton nakitan nga lagas nga intalon nakabike an aton gin dulhan na dadtuhin 1,000. Sana makagpakuan kita kung ano to pwede baga mabuhat. Baga irapa pa ito nyo, irapa pa. Again, this being your friend from another stars.
Siyempre ako magpapabili lagyap nga isang kay nga mayok. Bo! Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Oo, chup chup. Uy, ori klase ngayon ito ibang mga kwan na ibang mga bungto. Oo, kay baga may damang kunugin sising nga tiyarabot nga bagyo. Hinay kita. Okay.